Kaya bagal daw yung aming kakabsat, dahil iti po nga mapukisan, ti pukis, ti baro. Pukis, ti. Pukis, ti baro. Talpas mo ni Boni dito lang, lugan na yun. Kaya van. Nagpas na. Okay. Agbayad akon. Adot utang kon. Uh, 1-8. Ha? Nakita lagi tayo katrabaho nga ako nga nagre-retire ay talaga mo nga babakit da inauna pa Numero. Stress. Stress ka din nag-retire ka? Para dukot tingnan mo talaga. Yung nagdukot kita o parang nakaro ka may stress na kanya trabaho pero din mo tayo mo kita ni Roth na kung nagpaarami ti American Home. Parang ay nagkaroon ng pasma. No, dyan ni Jaya yun. Ganyan. Awan. Nalipatan na isuti ba? Boss, nagpaisong magsintahin. Caretaker kamay. Aywanam sudani. Ni Ricky Leon na yung plano na nagamit ni Lapitnas nga balay. Self-supporting. Yung power. Yung ganun. Kaya niya ay kundo langin at mamakali sa alis. Mga daumay nga pumanaw. panaman na yung doon Isa na pumanaw ay isa mga abang na may Ibriman. Pakadakit ay pangkapipay dyan Hong Kong uno konformya. Pandagayan lang dyan may isang kondo. Ano na kay kundo, anong Manipod joy, amyana naging gano joy, ang pagkatang Mindanao, nagpipintas, kung ano ay, Diyos. Pag-abang may bigay pensyon na bakal, gastusin may hinaw daw ba iti pensyon ko. Good, yeah.
Ano? Sobra-sobra nito yan ah. Mhm. Ay, surya ka na gili ka kawagan na may madam, mandang ako manawag. Masya namin. Okay. Sa katapusan, wala nang kwento. Mayat-mayat di kondo mo basit kayo di Pilipinas. Ano?
Lalagay tayo pa, pastor nga. Okay. Mukhang marunong ka kay Panginoon na. Ay, hindi ah. Gusto ng Panginoon, maging puti ang buhok mo. Si Mrs. eh. Oh, para kang si Adan. Bakit? Si iba kasi yung binigay mong kasama ko ay binigay niya yung punong kahoy, kaya ako'y nagkasama. Kita-katawa kami. Yung may ligay doon ang bagpakit ito yung 170 Adventist, ano? Or sa batas sa okay. Sa Batista eh. Jehovah's Witness. Saksi. Ay, may dati yung doon ang bagpakit. Siguro. Data, imay nga papakit eh. Ilocano, di may sansak. Ilocano na nga doon. Ano ito ah. Yan, ada imay. Handa mo ito niya, imay eh. Susurat lang hindi niya bakit. Sa Trinidad. Anak ko. Ibalak abigay ka. Diyos. Espiritu Santo Diyos. Nanda nga pa sinigay. Mapagigita nga ay, ada pa iti papanan mi. Ada na. Asla da kita yung neighbor. Yung may datulit ni. Pakadadamit lang. Nulaw-lawagan. Kumari. Kumari ko yun. Patatigan doon na lakay Ilocano Miglaan. Ang dagan mo, butos na kita. Dahil kayang kadwate ko na no Navy, Air Force kaya. Retired. Air Force. Bayad, ato ko din magligay po raw.
Mas ano? Bintas pa sit. Ano na ito? Pag-iipis. Naipisay. Naipisay. Dahil ti risultati pokis ti baro kakam sa nagyamang kami iti panagpuyayo.